Matagal nang hinaharap ng mga pampublikong paaralan sa bansa ang kakulangan ng mga guro at mataas na bilang ng mga estudyante kada silid-aralan. Dahil dito, mas bumibigat umano ang trabaho ng mga teacher at naapektuhan ang kalidad ng kanilang pagtuturo. Bilang tugon, inaprubahan ng Department of Budget and Management o DBM ang kabuang 32,916 na bagong teaching positions para sa school year 2026 to 2027. Ayon sa Department of Education o DepEd, malaking hakbang ito upang mabawasan ang teacher shortage at mapababa ang ratio ng mga estudyante sa bawat guro sa iba't ibang papublikong paaralan sa bansa. Ayon kay Education Secretary Sani Angara, nakahanay ang hakbang sa layuning palakasin ang kalidad ng batayang edukasyon at bigyang prioridad ang kapakanan ng mga guro. Kabilang sa mga bagong item ang mahigit 32,000 position para sa Teacher 1, habang mayroon ding mga posisyon para sa Teacher 3, Special Science Teacher 1, at Teacher 4 para sa Special Needs Education. Itatalaga ang mga bagong guro sa kindergarten, elementary, junior high school, senior high school, at Alternative Learning System o ALS para sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Pinakamalaking alokasyon ng bagong teaching items ang mapupunta sa Zamboanga Peninsula o Region 9 na may 3,361. Kasunod ang Central Luzon na may 2,722 items, Calabarzon na may 2,644 items, Central Visayas with 2,586 items, at ang Northern Mindanao na may 2,541 items. Kasabay nito, patuloy ring ipinatutupad ng DepEd ang Expanded Career Progression System upang mabigyan ng mas malinaw na oportunidad sa promosyon at professional growth ang mga guro nang hindi kinakailangang lumipat sa administrative positions. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.